Manalangin po tayong lahat. Banal at mahabagin naming amang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Salamat po sa iyong biyaya na nagligtas sa amin na wala po kaming anumang ginagawa at nahugasan ng aming mga kasalanan magpakailanman sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoong Hesus. Salamat din po sa dakilang biyaya na nagbigay sa amin ng maluwalhating pag-asa na makapasok sa kaharian sa iyong walang hanggang kaharian na ihinanda mo po para sa amin, Panginoong Diyos. Salamat din po sa biyaya na mabuhay para sa banal na gawain na ipinagkatiwala mo po sa amin, Panginoong Diyos, at sa iyong kalooban at kaluwalhatian sa aming nalalabing buhay na iyong ipinahintulot. Salamat din maging po sa pag-iingat at panguna mo po sa amin sa pumagitan ng pagsama sa amin. Kahit mayroon kaming maraming uri ng pagdurusa at paghihirap habang nabubuhay kami sa mundong ito. Sa oras na ito, kami po na naligtas sa pumagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon ay nagpapasalamat sa pagbibigay sa amin ng mahalagang oras upang matutunan ang salita sa pamamagitan ng pagtitipon ng sama-sama sa iyong harapan, Panginoon. Pakiusap po, tulungan mo po ang lahat ng mga brothers at sisters na nakikinig sa salita online sa kanilang lugar, kahit na di nila kayang makapag-aral ng salita at makapag-fellowship kasama po namin. Pakiusap din po, Tulungan mo po na walang sino man ang matisod sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na biyaya ng kinakailangang mga salita at ng kalakasan sa kanila na nasa kahinaan at may sakit. Ang aming church sa Korea at ang maraming mga churches sa buong mundo ay umaasa sa Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya na kasama ka po namin at tutulungan mo po kami Panginoong Diyos at sa Panginoon na nagbibigay ng kinakailangang salita ayon sa panahon at nagduturo ng dapat naming gawin sa oras na ito, pakiusap po, ituro mo po sa amin ang salita na nais mong ihayag at ang iyong banal na kalooban, Panginoong Diyos, at ang kailangan naming gawin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia, Mateo chapter 5. Mateo chapter 5 verse 1 hanggang 10 Simula verse 1 hanggang verse 10 Babasahin ko po Mateo chapter 5 verse 1 to 10 Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at pagkaupo niya ay lumapit sa kanya ang mga alagad niya. At ibinuka niya ang kanyang bibig at tinuruan sila na sinasabi, Mapapalad ang mga dukha sa spirito sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nahahapis sapagkat sila ay aaliwin. Mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang lupa mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila ay bubusugin. Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila ay kahabagan. Mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos. Mapapalad ang mga inuusig dahil sa katwiran sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Labis po akong nagpapasalamat at natutuwa dahil maaari na po tayong mag-aral ng salita ng Diyos ng harapan gaya po nito kahit na limitado lang at maliit lang ang bilang. Nasasabik po ako na darating po yung panahon na magkakasama tayong lahat na nag-aaral ng salita, nagpupuri, nananalangin at nakikibahagi sa fellowship. Sana po mangyari sa madaling panahon. Dito po sa Matthew chapter 5 na pinag-aralan natin last week, sinabi po ng Panginoong Yesus ng may katiyakan ang, tang ang tungkol po sa taong mapalad sa unang sermon niya sa bundok. Alam natin na ang pagpapalang iniisip ng tao at yung pong pagpapalang na isibigay ng Diyos ay talaga pong magkaiba. Kaya may katiyakang sinabi ng Panginoong Isus ang tungkol sa kung ano ang pagpapalang na isibigay ng Diyos at kung paano natin matatanggap ang pagpapalang ito. At sa oras na ito, pag-aaralan po natin ang tungkol dito. Kaya ang pamagat ng ating sermon ay ang susi sa tunay na kaligayahan. Last week, pinag-aralan po natin ang tungkol sa verse 3. Sabi, Mapapalad ang mga dukha sa spirito sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kabilang sa dukha ang mga dukha sa pisikal na aspeto. Pero sinasabi nito na ang ating espiritu ay dukha at miserable sa harapan ng Diyos. At pagkatapos malalaman natin ang ating tadhana at alam natin na walang tunay na kaligayahan at pag-asa sa mundong ito. Ang mga bagay na nais ibigay ng Diyos sa atin ay hindi po yung mga pagpapalang mabuhay ng maayos sa mundong isinumpa, kundi gusto po ibigay sa atin ang walang hanggang bagong langit na inihanda po ng Diyos para sa atin. Nais ng Diyos na ibigay sa atin ang Kanyang walang hanggan at maluwalhating kaharian kung saan wala na pong paghihirap, wala ng luha, wala ng kasalanan, at wala ng sumpa. Ang dukha sa Espiritu, ang Kanyang puso, ay mat may matinding pagnanais sa kaharian maging sa biyaya ng Diyos. Binanggit ko po sa inyo na ang unang bagay na kailangan natin gawin upang makapunta po sa langit, upang makamit ang pagpapalang makatungo sa langit, dapat tayong maging dukha sa spirito. Ibig sabihin po ng kanila ang kaharian ng langit ay siya ang maaaring makapasok doon po sa langit. Siya po na dukha sa espiritu. Ngayon, pag-iisipan po naman natin ang ikalawang sinabi ng Panginoong Hesus. Dito po sa verse 4, sabi niya, Mapapalad ang mga nahahapis sapagkat sila ay aaliwin. Walang nagsasabi sa mundong ito na mapapalad ang mga dukha sa spirito at mapapalad ang mga nahapis. Hindi nila sinasabi iyon. Sinasabi na ang mga mayayaman at nagsasaya sa bawat uri ng kasiyan sa mundong ito, halimbawa, yun pong magkaroon ng magarang kotse, maglakbay sa magandang lugar, yun pong mga nanunood ng masasayang palabas sa TV at pelikula, yung mga nagsasayaw at nagkakaroon ng mga libangan, yung matawa dahil sa komedyante, sinasabi nila na ang mga ito raw ay pagpapala. Pero ang dahilan kung bakit naghahanap ng kagalakan at masasayang bagay sa labas ay dahil sa loob ay may talagang alalahanin at kalungkutan. At may pakiramdam tayo ng kahinaan, may pagkabalisa at takot, kaya nagsisikap sila na makatakas mula sa mga iyon. Sa tingin ko, ang mga tao ay sinusubukang itago ang kalungkutan, pagkabalisa, tinatago nila ang takot at pakiramdam ng kahinaan, at ito ay ginagawa nila sa pamamagitan po ng pagsusuot ng maskara ng ngiti ay hinahanap nila yung kaligayahan sa mundong ito sa panlabas dahil nga may problema sa panloob na aspeto ng kanilang buhay. Kaya nga sa Kawikaan 14 verse 13 sabi po, Maging sa pagtawa, ang puso ay mapanglaw at ang wakas ng kasayahan ay kalungkutan. Kaya nga mayroon din pong isang kasabihan na tumatawa ang isang tao, ngunit nasa kanyang puso ang utang. Kaya hindi mapapawi ng pagtawa ang kanyang kalungkutan at alalahanin. Maging sa pagtawa ang puso ay mapanglaw at ang wakas ng kasayahan ay kalungkutan. Sinasabi po ito ng malinaw dito po sa Biblia. At sa isa pa pong talata, sa Lucas chapter 6 mula verse 24 at 25, sabi po doon, Subalit kahabag-habag kayong mayayaman sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Kahabag-habag kayong mga busog ngayon sapagkat kayo magugutom. Kahabag-habag kayong tumatawa ngayon sapagkat kayo magluluksa at magsi si -iyak. Maaring kakaibang pakinggan ng mga salitang ito. Ibig sabihin na ang mga taong mayayaman ay may kalungkutan din sa kanilang mga kaluluwa at itinatago nila ang mga alalahanin. Mga problema, pagkabalisa sa loob. At sa oras ng paghuhukom ng Diyos, mapaparusahan po sila. Isa itong babala ng Diyos. At hindi alam ng mga tao na dapat silang tumayo sa harapan ng puod at kahatulan ng Diyos. Maayos po sila sa mga pisikalo-materyal na bagay at ayaw nilang pag-isipan ng miserableng sitwasyon. Yung pong sitwasyon ng kanilang kaluluwa, na gaya iyon sa pagsasayaw sa kanilang libangan kung saan sila magtutungo sa ilang sandali pa. Kaya nga sabi ng Panginoong Isus, mapapalad ang mga nahapis. Ang mga nahahapis ay ang may, mga may kalungkutan at paghihinagpis sa kanilang puso. Bakit malungkot, nag at may pagdurusa ang puso ng mga tao? Hindi sinabi ni Jesus ang pagpapalang ito para sa mga taong may di mabubuting bagay sa mundong ito. Hindi po ganon. Hindi niya sinabi na mapapalad ang mga nahapis dahil sa kamatayan ng isang minamahal na kapamilya. Hindi rin po ganun. Nahahapis sila dahil napagtanto nila ang katotohanan na sila ay may mga kasalanan at mapaparusahan sa pumagitan ng puot at kahatulan ng Diyos. Ito po ang ibig sabihin ng Panginoong Hesus dito. Hindi alam ng mga tao na sila ay may mga kasalanan na nararapat hatulan. Na sila po ay haharap sa kaparusahan sa harapan ng Diyos. Noong nalaman nila ang katotohanan na sila ay mga miserableng makasalanan na tatayo sa harapan ng puot at kahatulan ng Diyos, maaaring napis sila para sa kanilang mga kaluluwa. At dahil sa kalungkutan ng mga kaluluwa, sila po talaga ay nahapis at nalungkot. At walang sinuman ang makakatakas mula sa parusa dahil sa kanyang mga ginawa. Kaya nga, dapat siyang magsisi sa Diyos na may nagnanais na isipan na umaasang malutas ang problema ng kasalanan, gayon din ang kalungkutan at alalahanin ukol doon. Kaya dapat siyang humingi ng awa mula sa Diyos na mahabagin. Mula sa Diyos na may pag-ibig, na nagpapatawad ng kasalanan at nagliligtas, siya po ang taong hapis, ang sabi ng Panginoong Yesus. Siya ang tinutukoy. Kasi sa Romans 3 verse 23, sabi po, Yamang ang lahat ay nagkasala, at hindi, hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Hindi direkt ng sinabi ng Diyos na lahat ay mapupunta sa impyerno dahil sa mga kasalanan. Kundi, dahil sila hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Bagaman pareho rin po ang kahulugan ng mga ito. Ang dahilan kung bakit nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan ito po ay dahil nais ng Diyos na bigyan siya ng kanyang pag-ibig at buhay at mabuhay kasama ng Diyos sa kanyang walang hanggang kaharian at na may walang hanggang kalwalatian niya. Pero nawala sa tao ang lahat dahil gumawa sila ng mga kasalanan. At bilang resulta ang sumpa at puot ng Diyos ay dumating po sa tao ang kasalanan ng dahilan kung bakit sila nahapis dahil ang kasalanan, ito po ang magdudul, magdadala sa kanila sa walang hanggang impyerno. At kapag naunawaan ng isang tao na ganun ang kanyang tadhana, talaga pong makakarating siya sa pagkahapis dahil po sa kasalanan. Dahil sa kanyang miserambling kondisyon, dahil sa kanyang tadhana. Kaya dapat, ang taong nakaunawa ng kanyang kasalanan ay talagang mahabis sa harapan ng Diyos tungkol sa kanyang kaawa-awang kondisyon na kasalanan. Dapat nilang mapagtanto ang kanilang makasalanang kondisyon. Sa awit 34 verse 18, sabi, Ang Panginoon ay malapit sa may pusong wasa at iniligtas ang mga may bagbag na diwa niligtas ng Diyos silang mga pusong wasak dahil sa kasalanan. Silang nahahapis. Alam natin, gumawa po ng kasalanan si David at pagkatapos noon, nagsisipusya siya at nanalangin sa Diyos. Pagkatapos sabi niya sa awit 51 verse 17, Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na diwa Isang bagbagat nagsisising puso o Diyos ay hindi mo hahamakin. Hindi hinahamak ng Diyos ang isang bagbagat nagsisising puso. Hindi kailanman hahamakin niya ng Diyos na may nagsisising puso dahil sa kasalanan. Ang Diyos ay mahabaging Diyos. Gaya ng naunawaan po ni David pagkatapos po niyang magkasala o nang mali sa kanyang buhay. Kaya yan ang naunawaan ni Haring David na ang Diyos ay mahabagin. Hindi niya makinang ang nagsisising puso kapag lumapit ito sa Diyos. Mayaman sa kahabagan ang Diyos. Sa Isaiah chapter 55 verse 7. Kaya sabi, lisanin ng masama ang kanyang latad at nangliko ang kanyang mga pag-iisip. at manumbalik siya sa Panginoon at kanyang kaawaan siya at sa aming Diyos sapagkat siya'y magpapatawad ng sagana. Kaya pinapatawad ng Diyos silang mga nagsisisi sa harapan ng Diyos ng buong puso at nililisa ng kanilang masamang daan. Kaya nga, ang mahapis dahil sa mga kasalanan ng tanging paraan upang maligtas ng Diyos na nagpapatawad at nagliligtas. Sa gawa chapter 3 verse 19, sabi po, kaya nga magsisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang inyong mga kasalanan. Sa chapter 3 verse 20, upang ang mga panahon ng kaginhawaan ay dumating mula sa harapan ng Panginoon. Sabi, magsisi, magsisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang inyong mga kasalanan. At aaliwin kayo ng Diyos at ililigtas kayo mula sa mga kasalanan. Upang sa mga panahon ng kaginhawaan o yung mga panahon ng kaginhawaan ay dumating. Sa 2 Corinthians 7 verse 10, Sabi rin po, sa pagkatangkalungkutan na, na ayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi, tumus sa kaligtasan na hindi ipinagdaramdam subalit ang makasanlibot kalungkutan ay nagbubunga ng kamatayan. Ang makasanlibot ang kalungkutan ay tungkol sa mga alalahanin sa mga pagkain at sa buhay, sa laman. Ang mga kalungkutan ito po ay talagang magbubunga ng kamatayan. Ngunit ang kalungkutan na ayon sa Diyos ay mula sa kalungkutan ng kasalanan. Nalulungkot sila sa kasalanan, nahahapis sila. Pero ang mga ito ay nagbubunga ng pagsisisi tungo po sa kaligtasan. Ngayon, dapat nating pag-isipan ng mabuti ang patungkol po sa bagay na ito. Ang mga ligtas at ang mga hindi ligtas ay dapat pong isaalang-alang. Especially po yung takot sa kasalanan na may kahirapan, may kalungkutan at pag-aalala. Ito po ay dahil walang sino man po ang makakakubli o makakapagtago ng kanyang mga kasalanan sa harapan ng Diyos. Sa Hebrews chapter 4, sa verse 13, sabi po, kundi ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa mga mata niya na ating pagsusulitan. Walang sino man ang makapagkukubli po ng kanilang mga kasalanan sa harapan ng Diyos. Gaano man kabanal o matuwid ang pagpa pagpapanggap mo sa panlabas, ang lahat ng na mga nakatagong kasalanan ay mahahayag po sa harapan ng Diyos na parabang ito po ay hubad. Wala pong makapagtatago nito. Kaya nga malinaw, sabi sa Roma 2.15, kanilang ipinakita na ang hinihiling ng kautusan ay nakasulat sa kanilang mga puso Narito'y nagpapatutuuri ng kanilang budhi at ang kanilang mga pag-iisip ay nagbibintang o nagdadahilan sa isa't isa. Yung pong budhi o konsensya ay gawain ng spirito. Yung mga hayop, wala po silang budhi. Wala silang konsensya. Kaya nga, ang mga hayop ay hindi nagsisisi sa paggawa ng mga masasamang bagay. Subalit, dahil ang tao ay may budhi, nakakaramdam po siya ng pagsisisi sa tuwing nagkakasala siya. Sabi nila na kung patuloy kang nagkakasala, nagiging mapurol ang iyong konsensya o iyong budhi. Kapag ganon, di po kalaunan magiging ikaw, ay, maging ikaw po ay makapatay, hindi ka makakaramdam ng pagsisisi dahil nga naging mapurol na ang iyong konsensya. Sa halip, ang ibang tao ay tinuturing na kasiyasiyang bagay ang pagpatay, ang paggawa ng kasalanan. Ito ay isang napakaporol na budhi. Ang budhi ay ang bagay na ibinigay sa atin ng Diyos. Kaya sa panahon po natin, may tinatawag po na lie detector. Ang ibang tao, matapos po na makagawa ng kasamaan, kasinungalingan, pandaraya, at paggawa ng isang malaking kasalanan, ay nagsasabi ng buong tapang na inusente ako ang mga tao na nagsasabi si na wala silang kasalanan, wala silang anumang ginagawang anumang bagay, ay mahuhuli hanggang sa higit pang 80% kung nahawakan po nila yung isang lie detector. Bakit? Bagaman magsinungaling ka gamit ang bibig, ang budhi na nasa iyo ay nagsasabing hindi. Ang pandaraya sa iyong budhi ay pandaraya sa Diyos. kaysa kawikaan 2027, ilawan ng Panginoon ng spirito ng Tao na sumisiyasat ng kaloob-looban nito. Sinisiyasat ng Diyos ang kaloob-looban ng tao sa pumagitan ng Kanyang spirito. Meron silang mga nakatagong kamera. Walang makaka, makakapagtago. Nakikita ito, subalit akala nila, nakatago sila. Gaya ngayon, marami pong CCTV sa bawat lugar sa panahon natin ngayon. At sa mga panahong iniisip mo na nakagawa ka ng krimen at hindi nalalaman ng iba, ngunit hayag na pala ito, nakikita ng Diyos ang lahat ng bagay. Kaya nga sa Job 11 verse 11, sapagkat nakikilala niya ang mga taong walang kabuluhan, kapag nakakita siya ng kasamaan, hindi ba niya ito isa sa isinaalang-alang? Sapagkat ang Diyos ay hindi kaagad na nagpaparusa Katulad ng sinabi sa Ecclesiastes 8 verse 11, sapagkat ang hatol laban sa masamang gawa ay hindi agad isinasagawa, kaya't ang puso ng mga tao ay lubos na nakatuon sa paggawa ng kasamaan. Gayunpaman, hindi ba niya ito isinasalang-alang, sabi po ni Job. Nakikita ng Diyos ang lahat ng bagay. Walang sino man po ang makapagkukubli ng kanilang kasalanan sa harapan ng Diyos. Sa bilang 32 verse 23, At tiyak yeah, natutugisin kayo ng inyong kasalanan. Nahuli siya sa kanyang kasalanan. Isa itong kasalanan, mahuhuli siya. Matagal na pong panahon nakakalipas, meron pong namatay na mag-asawa sa isang money changer sa soul. May isang tao na magpapalit ng pera upang maging dolyar, kaya may dala siyang pera. Mayroong isang money changer, sa palagi ko, wala nang masyadong ganito sa panahon natin ngayon. But anyway, itong mag-asawang ito, dinala nila ang kanilang pera at umuwi sa kanilang bahay. Ngunit may isang taong pumatay po sa mag-asawang ito at ninakaw ang kanilang pera. Pagkatapos nagukay siya ng lupa sa sarili niyang bakuran, doon niya inilibing ang mga katawan at ito po, pagkatapos niyang ilibing ay tinaniman niya ng puno. Nawala ang mag-asawa ngunit walang nakakaalam nito. Gaano man po sila maghanap, wala na sila. Walang makapagsabi kaya ang mag sa money changer ay bigla na lamang pong naglaho parang bula. Ganito man sila maghanap o ganoon, ganito, wala. Wala na po talaga sila. Kaya magasaw sa money changer ay bigla na lang nawala. Waring patay na sila, ngunit walang anumang paraan upang mahanap sila. Ngunit lumipas po yung panahon, nahuli yung taong may gawa nito. Paano? Nangyari po talaga ito, naaalala ko po. Ang nangyari po ay sa tuwing pumipikit ang taong ito, nakikita po niya kung ano ang ginawa niya. At kung kailan niya pinatay, yung mag-asawa. Nakikita rin niya na sila sa kanyang panaginip, kaya ang kanyang budhi ay talagang napigati. Nakikita niya yung kung paano niya sila pinatay. Kaya umiinom po siya. At habang nakainom, ng marami pong alak, isang araw na lasing, at sinabi po niya sa kanyang mga kaibigan, alam nyo kung sino ang pumatay sa mag-asawang money changer? Ako, sabi niya. Kasi sinabi ng kanyang mga kainuman, kakaiba siya magsalita kasi lasing siya. Ngunit dahil kakaiba ito, nagsagawa po pa rin ng investigasyon. Kaya nga hindi naglaon, nalaman po ang lahat. At habang isinasagawa yung investigasyon, nakita po yung bangkay na nakalibing na bulok na. Kaya nga, at tiyak natutugisin kayo ng inyong kasalanan. Mas mabuti ang pagtakahuli ng Diyos. Kaya walang sino man ang makakapagkubli ng kanilang mga kasalanan sa harapan ng Diyos. Hebreo 9.27 At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan. At pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Pagkatapos ng kamatayan, ang lahat ng mga kahatulan na imahayag sa mga kasalanan ng kanyang ginawa habang nabuhay sa mundo na parang isang pelikula. Sa Revelation chapter 20, may isang pangyayari roon kung saan ang mga patay ay hinat hinatulan sa harapan ng hukuman ng Diyos. Hinahatulan sila ayon sa mga bagay na kanilang ginawa. At inihahagis sila sa lawa ng apoy na siyang pangalawang kamatayan. Kaya ngayon dapat isipin ng isang tao na siya ay mahahatulan ng Diyos dahil sa kanyang mga kasalanan. Sa mundong ito, maaring matakpan at dayain ang ating mga kasalanan, ngunit hindi tayo makapandaraya sa harapan ng Diyos. Sapagkat ang lahat ng mga bagay ay maihahayag sa harapan ng hukuman ng Diyos. Kaya inaaliw ng Diyos sa mga nagdadalamhati. Ano ang kaaliwang iyon? Sa tuwing nakakakita ka ng mga taong nagdadalamhati, sa mga iyon ay mga taong hindi nagtatagumpay sa negosyo at nabibigo. O, oh, sa buhay, may mga bagay talagang hindi humahantong sa mabuti. At ang ibang bagay ay hindi nagtatagumpay, kaya huwag kang masyadong mag-alala. Magkakaroon pa ng isang pagkakataon. Magiging mabuti rin ng lahat. gay ang pangaliw ng mga tao. Kapag ang isang mahal naman sa buhay ay pumanaw at may mga nalulungkot, sabi nila huwag kang malungkot. Nabubuhay ang tao at pumapanaw din siya. At maraming tao ang nagdurusa sa ganitong uri ng kalungkutan. Kaya huwag ka nang malungkot. Tanong ko, maaaliw ba talaga ang tao sa pamamagitan ng mga bagay na ito? Ang mga bagay na ito ay hindi po kaaliwan. Anong kaaliwan? Anong kaaliwan ang mayroon sa isang taong may sakit na kung nais niyang tumakas o bawiin ang sarili niyang buhay dahil sa napakalaking pagkautang, wala silang aliw doon. Isang kaaliwan ang pagbabayad ng pera at yung mga nakautang ay nagbayad. Pero hindi tunay na kaaliwan ang pagbayad sa pera at pagpapakita ng resibo na sinasabing binayaran ko na ang mga utang mo kung may resibo na, yun ang may kaaliwan. Kaya ang mga pag-aalala ay mawawala na at magiging maayos na ito. Ito yung kaaliwan. Kasiguruhan na kasi yun. Namatay ang mahal ko sa buhay, ngunit ano ang kaaliwan? Actually, dapat mo silang iligtas. Alam nating lahat, matapos ang kamatayan ni Lazaro, nagdalamhati ang kanyang kapatid na sina Marta at Maria. At ang buong bayan ay umiiyak. At nang panahon iyon, binisita at iniligtas ng Panginoong Isus si Lazaro na apat na araw ng patay. Iyon ang tunay na kaaliwan. Ang kaliwang iyon ay hindi isang pisikal o material na kaaliwan. Ang kaaliwan ng Diyos ay kaaliwang lumulutas ng problema sa kasalanan, kamatayan at ang napakahalagang problema ng tao. Roma 6.23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Paano aaliwin ng Diyos ang isang makasalanan na magdurusa ng puot ng Diyos? ng paghuhukom at walang hanggang pagkawasak dahil sa kasalanan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit binayaran na ng Panginoong Yesus, ng Diyos ang kabayaran ng kasalanan. Ito ay kaaliwan sa atin sapagkat binayaran niya ito at iniligtas niya ang kaluluwa ng mga namatay mula sa kasalanan at kasamaan. Kaya nga sa Efeso 2 verse 4 at 5, Ngunit ang Diyos, palibhasa'y mayaman mayamang sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging noong tayo mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Tristo sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. Isinugo ng Diyos Jesus upang iligtas. Tayo po ng mga makasalanan na mahatulan at mawawasak sana. Dahil sa kasalanan, kaya pumarito siya upang iligtas tayo. Pumarito siya upang aliwin ng mga makasalanan. Pumarito siya upang lutasin Yun pong problema natin sa kasalanan. Nagdusa ka at napigati sa iyong mga kasalanan, ngunit hindi ka na dapat mapigati ng mahabang panahon. Ang habag ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos, ang kayamanan ng kanyang kahabagan, yan ang sagot. Bilang resulta, inaaliw tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, sa biyaya na si Kristo ay namatay sa krus at tinubos ang ating mga kasalanan magpakailanman at binasag ng Panginoong Isus ang kapangyarihan ng kamatayan sa pamamagitan ng muling pagkabuhay at nabuhay bilang saksi na nagligtas sa atin sa pamamagitan po ng kanyang pag-akyat sa langit. Dapat po nating sampalatayanan ng bagay na ito. Dapat mo pong tanggapin iyon sa iyong puso. Sinabi niya iyon sa pamamagitan ng kamatayan muling pagkabuhay niya. Nagbigay siya sa mga tao ng mapagkakatiwala ang katibayan. Sa makatwid ay dapat mong tanggapin ang katibayang iyon. Hindi tunay na pagsisisi ang patuloy na mapigati sa kasalanan. Ang kaaliwan ng Diyos ay nasa Isaiah 40 verse 1 and 2. Sabi doon, Inyong aliwin, inyong aliwin ang aking bayan, sabi ng inyong Diyos magsalita kayo ng sa puso sa Jerusalem at sabihin niyo sa kanya na ang kanyang pakikipagdigma ay tapos na, na ang kanyang kasamaan ay pinatawad sapagkat siya'y tumanggap sa kamay ng Panginoon ng iba yung bahagi para sa lahat niyang kasalanan. Gaano kahigit na kaaliwan? Halimbawa po'y sabihin ng hukom sa isang kriminal na nakagawa ng mabigat na kasalanan at nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong, Sasabihin ng hukom sa kanya, ang panahon ng iyong pagkakakulong ay tapos na. Nabayaran na ang iyong kasalanan, makakalaya ka na. Kaya iyon ang kaaliwan. Kaya nga sabi dito sa Isaiah 40, inyong aliwin ang aking bayan. Ito ay ang na ang kanyang pakikidagma ay tapos na, na ang kanyang kasamaan ay pinatawad na sapagkat siya'y tumanggap sa kamay ng Panginoon ng iba'yong bahagi para sa lahat niyang kasalanan. Binayaran ng Diyos ang higit pa sa doble ng ating kasalanan. Hindi ba mahirap bayaran ang katumbas ng higit pa sa doble? Ang makasalanan ng tulag natin ay nakakagawa ng kasalanan at ang bugtong na anak ng Diyos ang namatay sa halip na, sa, na tayo. Binayaran niya ang napakalaking halaga kaya sa Isaiah 43.25, ako, ako nga ang siyang pumapawi sa iyong mga, ng iyong mga pagsuway alang-alang sa akin at hindi ko na aalalahanin ang iyong mga kasalanan. Hindi ka lamang kinahabagan, kundi pinawi rin ang mga pagsuway alang-alang sa Diyos. Sa pumagitan ng mga salitang ito, makikita natin kung gaano kaganap ang pagliligtas sa atin ng Panginoon at ang pagpapatawad niya sa ating mga kasalanan. Kung ang lahat ng mga kaluluwang nilikha sa wangis ng Diyos ay mapunta sa impyerno, higit na mapipighati ang Diyos. Kung gayon, ang plano ng Diyos ay mawawasak sa pamamagitan ni Satanas. Kaya hindi ito maaari. Kaya nga iniligtas tayo ng Diyos para sa kanyang layunin at para sa kanyang kaluwalatian. Kaya sabi rin niya sa Isaiah 43 verse 25, Ako, ako nga ang siyang pumapawi ng iyong mga pagsuway alang-alang sa akin at hindi ko aalalahanin ang iyong mga kasalanan. Kapag naunawaan mo ito, ang lahat ng problema ay lutas na. Ako, ako ang siyang pumawi. Sa Isaiah 44 verse 22, Aking pinawi na parang ulap ang mga pagsuway mo at ang iyong mga kasalanan gaya ng ambon, manumbalik ka sa akin sapagkat ikaw ay tinubos ko. Ang pagtubos ay ang pagbabayad sa isang bagay. At sa oras na maunawaan natin ito, may kaaliwan sa pamamagitan ng kamanghamanghang aliw ng Diyos. Awit 103 verse 12 Kung gaano ang layo ng silangan sa kanduran, gayon inilayo niya sa atin ang ating mga pagsuway. Ang silangan at kanduran ay walang hangganan. Gaano na lamang kabuti ang Diyos na inalis na niya ang lahat nating mga kasalanan? Sa Apokalipsis 1 verse 5, doon sa umibig sa atin at sa nagpalaya sa atin mula sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Hinugasan niya ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Ang mahalagang dugo ng Panginoon ang naghugas sa ating mga kasalanan magpakailanman. Sa Matthew 9 verse 2, nang magtungo ang mga tao kay Jesus kasama ang isang lumpo na nasa kanyang higaan at nais na pagalingin siya ng Panginoon, sinabi ito sa kanya ng Panginoon sa halip na pagalingin siya. Ganito ang sabi, anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinatatawad na ang iyong mga kasalanan. At sa Matthew 9.6, tumindig ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka sa bahay mo. Bagaman pinagaling ng Panginoon ang sakit sa kanyang katawan, siya ay mawamatay makalipas ng ilang taon. Yan ang tiyak. Subalit, tiniyak ng Panginoon, pinanatawad na ang iyong mga kasalanan. Hindi po ba't iyon ang pinaka-nakakamanghang kaaliwan na ibinigay ng Diyos sa tao? At sa Luke 15 verse 11, yung alibugang anak na nakatanggap ng kayamanan ng kanyang ama na kanyang kinuha, Pagkatapos, nagtungo siya sa malayong lugar upang lusayin ang lahat niyang mga kayamanan. Hindi naglaon, siya po ay nagutom. Kahit na nais niyang kainin at makakain, wala siyang magawa. Kaya ang kinain po niya ay yung mga pagkaing baboy. Walang sino mga nagbibigay sa kanya. Pagkatapos sinabi niya sa sarili, ang ama ko ay mayamang tao at ang kanyang mga alipin ay nabubuhay ng buti. Ngunit ako na anak, ako ay nagugutom. Hindi ako maaaring mamatay ng ganito. Kaya titindig ako at babalik ako sa aking ama. Naglakas loob siyang bumalik sa kanyang ama. Subalit araw-araw naghihintay ang ama sa pagbabalik ng kanyang alibugang anak na umalis sa kanilang bahay. Sinabi roon na ang ama ang unang nakakita sa anak nang magbalik ito. Malayo pa ito, ngunit tumakbo ang ama sa kanyang anak at niyakap at hinagkan. Sinabi ng anak, Ama, nagdasala ako laban sa langit at sa iyo. Hindi na ako karapat-dapat na tawagin anak mo. Demitin mo ako bilang isang alipin. Subalit, sabi ng ama, Anong sinasabi mo? Ikaw ay aking anak. Namatay ang anak ko at ngayon ligtas na. Nawalan na ako noon, ngayon bumalik siyang muli. Kaya ang ama ay napakasaya. Ano pa ang masigit na kaaliwan kayo sa rito? Hindi maaaring iiyak ka lamang. Tumindig ka at bumalik. Tignan niyo po si Judas. Ipinagbili ni Judas Iscariote ang Panginoong Isus sa halagang tatlumpong perasong pilak. At ang kanyang budhi ay lubhang nahirapan. Pagkatapos ibinalik po niya ang pera na tatlumpong pilak at inihagis po ito. Sa sobrang paghihirap niya ay nagpakamatay siya sa pumagitan ng pagbibigti. May isang taong nagpakamatay dahil sa kanyang pagkakasala at si Judas po iyon. Maingat na sinabi ni Jesus ang kasalanan ni Judas. Binigyan siya ng pagkakataon na magsisi at minahal siya hanggang sa huli ng Panginoon. Ipinagkanulo ni Judas ang pag-ibig ng Panginoon hanggang sa huli. Nagdusa siya dahil sa kasalanan, ngunit hindi niya natanggap ang pag-ibig at kapatawaran ng Diyos. Hindi po ganoon ang pagsisisi. Ang pagsisisi ay ang pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Kinailangan niyang talikuran ng kasalanan. Tingnan niyo naman po si Pedro, ikinailan niya ng tatlong beses ang Panginoong Heso Kristo. Sinabi niya na hindi ikakaila ang Panginoon anuman ang mangyari kahit mamatay siya. Subalit sa sandaling iyon, napatingin siya kay Jesus pagkatapos siyang ikaila ng tatlong beses. At kung pag-iisipan natin si Pedro, ay may masigit na kaduwagan. Subalit, si Pedro ay nag-sisang-sisis sa kanyang mga kasalanan at bumalik na umiiyak. Sinabi ng Panginoong Isus kay Pedro, Simon, Simon, Narito, hiningi ni Satanas na ligligin kayo gaya ng trigo. Kapag niliglig siya ni Satanas, maaari siyang mahulog sa impyerno. Subalit ako, sabi ng Panginoon ay nanalangin para sa iyo, upang ang iyong pananampalataya ay huwag mawala. Kung makabalik ka ng muli, ay palakasin mo ang iyong mga kapatid. Nanumbalik si Pedro sa Diyos. Sandali siyang nanghina at ikinaila ang Panginoon dahil sa takot, at takot na mamatay, ngunit lubos siyang nagsisi at nanumbalik. At tinanggap ng Panginoong Isus ang puso ni Pedro. Kung titignan natin ang mga dumadalo sa church sa kasalukuyan, may mga taong naghihirap at umiiyak tuwing umaga dahil sa mga kasalanan nila. At may mga talagang pumupunta sa bundok para mag-ayuno at nananalangin sila ng may pag-iyak doon para sa kanilang kasalanan. Dati po, ginawa ko rin po ng maraming beses ang bagay na ganito. Gayun pa man, hindi nila nauunawaan ang biyaya ng Diyos na nagpapatawad. Hindi po iyon ang tunay na pagsisisi yung pag-iyak-iyak lang at pag-aayuno. Dapat manumbalik agad ang mga tao sa Diyos at tanggapin ang biyaya ng Diyos. Kaya nga sa Luke 7.32, sinabi ng Panginoong Isus, tulad sila sa mga batang nakaupo sa pamilihan at sumisigaw sa isa't isa na sinasabi, Tinugtugan namin kayo ng plauta at hindi kayo sumayaw. Tumangis kami at hindi kayo umiyak. Kapag naririnig ng mga, ang mga, ng mga tao ang tunog ng plauta at masisiglang kanta, di po ba't napapasayaw sila? Ngunit sabi, tinutugtugan namin kayo ng plauta at hindi kayo sumayaw tumatangis kami at hindi kayo umiyak. Anong ibig sabihin nito? Si Juan Tagabautismo ay anak ng isang pari, subalit tinakasan niya ang mga tiwaling mga relihiyoso sa Jerusalem. Nagtungo siya sa ilang, kumain siya ng balang at pulot pokyutan, At isinigaw po niya, magsisi kayo. Nangaral siya ng buong lakas. Sinisigaw niya sa ilang magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Pinakinggan ng mga tao at ang mga maniningin ng buwis ang salita ni Juan. At sila po talagay nagsisi. Sila'y na bautismoan sa bautismo ng pagsisisi at sumampalataya sila kay Jesus na pinatutuhanan ni Juan bilang Panginoon ng Kaligtasan. Tama po ba? Ngunit ang mga faraseyo, yung pong mga eskriba at mga tagapagtanggol ng kautosan, Tinanggihan po nila ang Panginoong Yesus sapagkat hindi sila nabautismohan ni Juan Tagabautismo. Nung isinigaw ni Juan Tagabautismo, magsisi kayo, sinabi po ng mga farasayong ito, ng mga eskriba at ng mga relihiyosong pinuno, na inaalihan talaga siya ng demonyo, isip nila baliw siya. Sabagat si Jesus ay malapit sa mga maniningil ng buis at mga makasalanan, ang Panginoong Yesus noon ay kasama sila Kumakain kasama nila, tinuturuan niya sila. Kaya ang mga faraseyo at mga religyoso, pinagbintangan rin nila ang Panginoon. Nakaibigan ng mga maniningil ng buwis. Sinabi, isa rin siyang makasalanan, kaibigan ng mga maniningil ng buwis. Nung sinaway sila ni Jesus, hindi nila alam kung paano magsisi. At hindi nila alam magalak noong ipinangaral ni Jesus ang Ibanghelyo, gaya po ng binging ahas. Ang binging ahas, ay hindi po talaga sumasayaw gaano man patugtugin ng salamangkero ang kanyang plauta. Yan po ang ibig sabihin. Gaya po sila ng mga binging ahas. Hindi nila alam kung paano magdalamhati noong binigyang diin ang kanilang mga kasalanan. Hindi sila nalungkot, walang pagkalungkot sa kanilang mga kasalanan kaya kahit tugtugan ng plauta yun pong ahas, binging ahas, wala itong gagawin. Wala, wala lang. Ganyan po. Wala silang paghihinagpis sa kanilang mga kasalanan. Ang mga taong hindi nalulungkot dahil sa kanilang mga kasalanan, hindi rin po nila alam paano magalak kapag narinig na nila ang ibanghelyo. Mga binging ahas, hindi sila sumayaw sa tugtog ng plauta hindi umiyak, hindi naghinagpis. Ang mga hindi na bautismo ni Juan Tagabautismo ay tinanggihan si Kristo. Kahit pa binigyan diin ang kanilang mga kasalanan, kahit pa sinabi sa kanila na hahatulan sila dahil sa kanilang mga kasalanan at mapupunta, still, mapupunta talaga sila sa impyerno, eh nakala nilang biro lang yon. Kung mapupunta ako sa impyerno, wala akong magagawa. Ganyan sila. Kapag ipinapangaral ko po ang ibanghelyo, sinasabi nila, Nais kong maligtas, ngunit kung mapupunta ako sa impyerno, talagang wala na po akong magagawa. Kaya may kasabihan pa na pumpkin acupuncture treatment, sabi nila. May mga tao na walang pakiramdam. Kapag nagba-Bible seminar po ako, kahit pa po pinatutuhanan ko na sa kanila na ang Diyos ay totoo, at sinasabi ko na may mga kasalanan ng tao, at talaga may paghuhukom at ang impyerno, hindi sila nalulungkot. Kaya nga Marcos 1.15, ang unang salita ni Jesus nung nangaral siya, sabi niya kayo magsisi at manampalataya sa Ibanghelyo. Dapat silang magsisi. At kung may pagsisisi, pwedeng manampalataya sa Ibanghelyo. Ang hindi tumatakas, tumatangis dahil sa kasalanan ay hindi mapapaniwalaan ang Ibanghelyo. Naging kaaway tayo ng Diyos dahil sa mga kasalanan at naging makasalanan na mawawasak sa paghuhukom at puot ng Diyos. Habang tinitignan ng masirabling anyo ng ating mga kaluluwa dahil sa kasalanan, kung tayo ay nagdadalamhati, mapapaniwalaan talaga natin ang biyaya ng Diyos. Kung sasampalataya lamang tayo sa biyaya ng Diyos, mapapatawad tayo sa ating mga kasalanan. Maliligtas ang ating mga kaluluwa at mahanap natin ang tunay na kapayapaan at kaligayahan. Kaya nga po, sa Romans chapter 2 verse 4 to 5, sabi po, O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan, pagditiis at pagtsatsaga, na hindi mo nababatid na ang kabutihan ng Diyos ang umaakay sa iyo sa pagsisisi. Ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot, sa araw ng kaputan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos. Kaya hinahamak po nila ang kayamanan ng kanyang kabutihan. Nahabag ang Diyos sa mga makasalanan at matyagang naghihintay sa mga makasalanan na magsisi. Ngunit hinahamak nila ang kayamanan ng kanyang kabutihan. Ang kanyang pagtitiis at pagtsatsaga, hinahamak nila napakatigas. Yan ay dahil po sa kanilang katigasan ng kanilang puso. Napakatigas nila at hindi sila nagsisisi hanggang sa huli. Sabi nila, akala nyo, maniniwala ko? Hindi. Hindi ako maniniwala. Ngayon, ano ang gagawin ng taong iyon? Wala na pong ibang paraan. Kaya nga ngunit ayon sa inyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot ng kapuutan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos. Wala nang ibang paraan. Sa awit 7, hanggang 13 kung hindi magsisisi ang tao, ihahasa ng Diyos ang tabak nito, kanyang inihanda at inuumang ang kanyang palaso, na nakamamatay ng mga sandata ang kanyang inihanda, kanyang pinapagningas ang kanyang mga pana, kaya sabi kong hindi magsisisi ang tao, ihahasa ng Diyos ang tabak nito. Hahatulan sila, hindi dahil marami ang kanilang mga kasalanan, kundi dahil hindi sila nagsisi. Kaya nakahanda na po, iniumang na ang kanyang palaso. Upang tamaan ang pusong hindi nagsisisi, inihanda ng Diyos ang palaso. Kapag pinakawalan niya ang palaso, babasagin nito ang puso. Nakamamatay ng mga sandata ang kanyang inihanda. Ano ang mga sandata ng kamatayan? Sabi rin niya, kanyang pinapagningas ang kanyang mga pana. Ang mga ito ay ang mga nagbabagang pana. Nung unang panahon po sa digbaan, kapag ang palaso ay may apoy at kapag pinakawalan ito, ang taong tatamaan pati ang kanyang bahay ay masusunog. Ano po ang nagniningas na pana? Sa panahon natin, ito po ang nuclear missile. At kapag pinakawalan ito, daang libo o milyong-milyong tao ang agad mamamatay. Yan po ang nakatadhana. Sa Isaiah 50 verse 11, narito, Kayong lahat na nagpapaningas ng apoy na nagsisindi ng mga sulo. Lumapkad kayo sa liyab ng inyong apoy at sa gitna ng mga sulo na inyong sinindihan. Kaya ng insekto na lumilipad papunta sa apoy ang mga makasalanan, ganun din po sila. Papalapit ng papalapit sa apoy. Gagamitin ng Diyos ang nuclear weapon na ginawa ng mga tao upang hatulan po ang mga makasalanan sa huli. Kaya sa 2 Peter 3 verse 6 to 7, na sa pamamagitan din ito ang daigdig noon na ay inapawan ng tubig at nagunaw, ngunit sa pamamagitan ng gayon ding salita, ang kasalukuyang langit at lupa ay iniingatan para sa apoy na inilalaan sa araw ng paghuhukom at sa paglipol sa masasamang tao. Sinabi ng hindi na siya hahatol sa pamamagitan ng tubig. Subalit, sa pamamagitan naman po ng apoy ngayon, kung paanong natupik, natupok sa supre ang Sodoma at Gomorrah, sa apoy at asupre, ang mga tao rin ay hahatulan sa pamamagitan ng nuclear bomb na ginawa nila at hindi na kailangan ng apoy na magmumula po sa langit. Kaya narito, kayong lahat na nagpapaningas ng apoy, na nagsisindi ng mga sulo, lumakad kayo sa liyab ng inyong apoy at sa gitna ng mga sulo na inyong sinindihan. Nahulog ang mga bansa sa hukay na kanilang ginawa, sa lambat na kanilang ikinubli. Sarili nilang mga paa ang nahuli. Yan ang sabi sa awit 9 verse 15. Ang mga makasalanang ito ay naghanda ng mga makinarya para hatulan sila sa harapan ng Diyos. Alam na alam natin ngayon ang kahatulan ng mga hindi ng sisisi. Sinasabi na iniumang na ng Diyos ang palaso sa puso ng mga hindi nagsisisi isipin nyo na lamang na laging may dulo ng baril na nakasunod sa kanya. Na para nakakabit sa lente sa puso niya at kapag kinalabit po yung gatilyo, mabubutas ang puso at agad mamamatay ang taong ito. Kesa John chapter 3 verse 36, ang puot ng Diyos ay nananatili sa kanya. May ganyang salita sa bagong tipan. Kaya ang mga hindi nagsisisi, para pong may nakasabit laging ispada sa ulunan nila. Para pong may baril at kinakalakalibitin ng gatilyo anumang oras nakaumang sa puso nila. Ang mga hindi nagsisisi, hindi natin alam kung kailan ibubu sa kanila ang puot ng Diyos, subalit tiyak po iyan. Noong namatay ang Panginoong Yesus, alam natin may dalawa pong magnanakaw sa magkabilang gilid. Sa Luke 23 verse 39, isa sa dalawang magnanakaw sa tabi ng krus ng Panginoong Isus ang nakarinig po sa kanyang panalangin para sa mga makasalanan nung ipinako siya sa tabi ng Panginoon. Ama, patawarin mo sila. Kinaisip niya sino ito Bakit siya nananalangin para sa kapatawaran ng mga kasalanan ng mga taong nagpako sa kanya? Sino ito? Sa kabilang banda naman po, maring may narinig siya patungkol sa, kay, sa Diyos at maring narinig niya ang balibalita tungkol kay Jesus. Kaya't ang magnanakaw na ito ay nakilala ang Diyos at natakot siya sa Diyos. Natakot siyang mahatulan sa kanyang kasalanan. Naunawaan niya na hindi ito nagtatapos sa kamatayan kundi may naghihintay sa kanyang walang hanggang impyerno sa likod ng kamatayan. Ngunit sinabi ng isa pang magnanakaw, kung ikaw ang anak ng Diyos, bumaba ka sa krus at niligtas mo rin ako. Nung una, gayon din ang kaisipan ng isang magnanakaw, subalit hindi na ngayon. Kundi sumagot siya at sinaway ang kanyang kasama. Sabi niya, hindi ka ba ba natatakot sa Diyos? Yamang ikaw ay nasa gayon ding hatol ng kaparusahan. Kaya ang magnanakaw na ito ay natakot sa Diyos at hindi niya alam ang gagawin at takot siyang mahatulan at mawasak dahil sa kasalanan. Kaya sinaway na niya ngayon ang kapwa magnanakaw. Sinabi niya sa huli, Humiling siya sa Panginoong Yesus, Yesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Alam niyo po siya, ang pinaka nagbigay lugod sa Panginoong Yesus noong ang Panginoon ay nakapako po sa krus. Kung ang isang makasalanan ni nagsisi, mayroong higit na kagalakan sa harap ng Diyos. At gaano kaya nalugod ang Panginoong Isus sa mga sandaling iyon? Mari dahil sa kagalakan, nakalimutan ng Panginoong Isus ang lahat ng sakit sa krus. Kaya sumagot siya, katotohan ang sinasabi ko sa iyo. Ngayon, ikaw ay makakasama ko sa paraiso. Yan po ang sinabi niya. At ang magnanakaw na iyon ay kaagad na napunta sa langit mula sa pintuan ng impyerno. Siya po ang pinakaunang taong naligtas bago na matay ang Panginoong Hesus sa krus. Ang taong naligtas sa loob ng maiksing panahon ay ang magnanakaw pong ito hindi hinamak ng Diyos ang taong talagang nagdadalamhati, naghihinagpis dahil sa mga kasalanan at may matinding pagnanais na mapatawad at maligtas sa kanyang mga kasalanan. Tinatanggap lamang niya ito, ngunit ang taong walang pakialam sa kanyang kaluluwa, walang pakialam sa kanyang kasalanan at sinasabi, "Kung kaya mo akong iligtas, iligtas mo ko. Iyon lamang ay dahil sa pagmamahal o panghihinayang para sa mundo at sa Katawan, kapag wala na po talaga siyang pagnanais maligtas, walang magagawa ang Panginoon. Kapag nagkakasakit ang isang tao, naghahanap po siya ng doktor na makapagpapagaling sa kanya at sinusubukang mabuhay kahit papano. Ang ilang dekadang tanda ng katawang ito ay nagsusumikap mabuhay ngunit ang kanyang kaluluwa ay mapupunta sa impyerno magpakailanman dahil sa kasalanan sa harapan ng Diyos. Siyang hindi ito nalalaman at walang interes sa kaluluwa niya. Siya na hindi marunong maglalamhati. Gaano man niya mapakinggan ng tungkol sa kasalanan at paghukom ng Diyos, siya na nagkukunwari na kunwari na rin nakikinig siya Subalit tinatanggihan ng biyaya na ibinibigay ng Diyos ng libre, siya po talagang walang pag-asa. Si Jesus na magliligdas sa kanila ay nasa tabi nila at nakagawa sila ng parehong kasalanan ngunit ang isa ay napatawad at napangakuan na makakapunta siya sa kaharian ng Diyos. Ngunit yung isa sa kabilang dako, sa kabilang gilid ay tumanggi hanggang sa huli. Nung sinabihan siya na ang kanyang kaluluwa ay dapat maligtas, sumagot siya. Ang katawan ko ay abala sa pagkain at nabubuhay kasama nito. Ngunit ano nga ba ang kaluluwa? May panahon ka pa ba na mag-isip pagkatapos ng kamatayan? Ganyan hangal po ang maraming tao at kaawa-awa. Alam niyo rin po ang panalangin ng fariseo, maging yung maniningil ng buwis sa Luke chapter 18 mula verse 9. Ang Fraseyo ay nakatayo sa templo, nakatingin sa langit at nanalangin, sabi niya. Diyos, pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang tao, sabi niya. Na mga mangingikil, mga di makatarungan, mga mga ngalunya, o gaya man ng maniningil ng buwis na ito. Dalawang ulit akong nag-aayuno sa isang linggo. Nagbibigay ako ng ikapos sa lahat ng aking kinikita. Yan ang kanyang pagyayabang. Subalit ang maniningil ng buwis sa kabilang banda. Hindi niya magawa man lang itingin ang kanyang mga mata sa langit. Kundi dinadago ka ng kanyang dibdib na nagsasabi. Sabi niya, Diyos, mahabag ka sa akin na isang makasalanan. Naniwala ang fariseyo na makakapunta siya sa langit sa kanyang sariling katwiran at nanalangin ng may pagpapasalamat pa po magitan ng kanyang katwiran, ngunit ang maniningil ng buwis ay nakagawa ng maraming kasalanan. Hindi mahalaga kung ilang beses niyang kinikil ang pera ng mga tao o kung anumang masasamang bagay ang nagawa niya. Ang mahalaga nalaman niya, ako ay isang makasalanan. Sabi po ni John Bunyan na may akda ng The Pilgrim's Progress, sabi niya, higit pa ako sa isang makasalanan. Ako ay isang pinaka-makasalanan sa lahat. ako ay isang masa ng kasalanan lamang. Yan ang sabi niya. Dapat akong mapunta sa pinakamalalim na bahagi ng impyerno. Ngunit, naglakas loob akong sabihin na maawa ka sa akin. Kahit ang isang tao nga nakapatay ng isang daang tao ay maaaring hingiin sa Diyos ang kaawaan. Tama po ba? Kapag naawa ang Diyos sa isang tao, maaari siyang maligtas. Ngunit kung hindi, mayroon lamang isang patutunguhan. Yun po yung pagkawasak. Ang maniningil ng buwis na ito, na sa kanyang bahay at inaringganap siya sa halip na ang isa. Ang mga nagsisisi sa kanilang kasalanan ay nakakatagpo ng biyaya. Ang pag-iisip sa kanilang sarili na sila ay matuwid. Sila po ang ibababa. Sila po na nagmamata nagmamataas. Kaya baba siya po yung itinataas sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay binababa, ngunit ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay itataas. Ang mga nagpapakumbaba sa kanilang sarili ay nalalaman na sila po ay mga makasalanan at nagnanais silang maligtas at tiyak na ililigtas sila ng Diyos. Unang Timoteo 2.4 na nagnanais ng lahat ng tao ay maligtas at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. Tito 2.11 Sabagat nagpakita ang biyaya ng Diyos na nagdadala ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ngunit bakit kakaunti tao lamang ang naliligtas? Ito po ay dahil maraming tao na hindi tinatanggap ang kaligtasang ibinibigay ng Diyos. Maraming tao ang nakakatagpo na ang Biblia ay totoo at tungkol sa kasalanan at pag-ibig ng Diyos at biyaya sa pamamagitan ng Panginoong Isokristo tuwing Bible Seminar. Ngunit alam niyo po, hindi nila ito lubos na pinahahalagahan. Kung bawat isa na makikinig sa salita ay maliligtas, tiyak na napakaraming tao po talaga ang maliligtas. Pero sa Mateo 7.14, sabagat makipot ang pintuan at masikip ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Luke 12.32, huwag kayong matakot, munting tawan, sapagkat nakakalugod sa inyong ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Bakit niya sinabi na kakaunting tao lamang ang maliligtas? Noon po, nung ako po ay nag-evangelize sa Ulaanbaatar sa Mongolia, meron po akong dinalaw na isang bahay. Ito po ay nasa tolda lamang kung saan kadalasan naninirahan yung mga Mongolians. Nakilala ko po ang apat na membro ng isang pamilya ang kanilang mga magulang, ang isang anak na lalaki, at babae. Sa katunayan, sila ay luma, lumi, lumipat sa ulaan ba'tar. Ito po ay upang ipagamot ang kanyang anak na lalaki dahil mayroon po siyang leukemia. At nagkaroon sila ng kaugnayan sa ating church at kinalaunan, naligtas po sila. Lahat po sila ay naligtas. Parang nawala na lahat ng problema pagkatapos nun ang ama po ay isang pintor at nakita ko po ang kanyang mga gawa sa church. At ang ina naman po ay isang guro sa mathematics. At nung dinalaw ko po ang kanilang bahay, sila po ay napakasaya. Kahit na yung pong anak na lalaki ay hindi makagalaw sa kanyang higaan dahil sa kanyang leukemia, siya po ay nakangiti. Habang nakahiga siya sa kanyang kama, mayroon po siyang ibang ginagawa. At hindi man lamang siya humingi sa akin ng panalangin upang gumaling siya sa kanyang karamdaman. Sinabi niya na ayos lang siya sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdadaanan sa pagkatligtas naman na siya. At kung ano paman, siya at ang kanyang pamilya ay lubos pong nagpapasalamat para sa kanilang kaligtasan. Kaya kamanghamang hapo talaga. Sila po ay lubos na nagpapasalamat sa nangyari sa kanila na naging dahilan upang lumipat sila sa Ulaan Baatar at matagpuan nila ang ating church doon at dahil sa hirap sa sakit ng anak, yun ang way ng Diyos para maligtas sila. Kaya nga, nakita sa kanila happy day, happy day, the day that Jesus Christ wash my sins away. Opo, totoo po ito. Hindi sila nalungkot, masaya kahit may karamdaman. Tingnan din natin 2 Corinthians chapter 7. Ikalawang Korinto, chapter 7, verse 10, hanggang 11. 2 Corinthians, chapter 7, verse 10 to 11 sapagkat ang kalungkutang na ayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan na hindi ipinagdaramdam. Subalit ang makasanlibot ang kalungkutan ay nagbubunga ng kamatayan. Sapagkat tignan ninyo ang ibinunga sa inyo ng kalungkutang ito na ayon sa Diyos. Kung anong pagtatanggol sa inyong mga sarili, kung anong pagkagalit, kung anong takot, pananabik, sigasigat, parusahan. Sa bawat bagay ay pinatunayan ninyo ang inyong pagiging malinis sa bagay na ito. Yan po ang sabi. Ang nasa likod po ng mga talatang ito ay nasa 1 Corinthians 3 mula verse 1 to 3. Matagal na panahon na po simula ng maligtas sa mga banal sa Korinto. Alam niyo po si Apostol Pablo noon ang nag-evangelize sa Corinthian Church. At dahil sa ilang mga tao, ang kasaysayan ng Corinthian Church ay nagsimula. Ngunit sinabi niya sa kanila, Nung una, kayo ay mga sanggol pa kay Kristo at mga makalaman pa. Yan ang sabi niya sa 1 Corinthians 3 verse 3. Sapagkat kayo ay makalaman pa, sabi niya, sapagkat habang sa inyo may mga paninibugho at mga pagtatalo, hindi ba kayo makalaman at kayo lumalakad ayon sa pamantayan ng mga tao? Kaya may mga paninibugho at mga pagtatalo sa kanila. Sa mga brothers and sisters sa Corinthian Church, mayroong pakikiapid at kahit na pangangalunya na hindi dapat ginagawa ng mga krisyano. At hindi man lamang nila seryosong pinag-iisipan at pinagsisihan ang kanilang mga kasalanan. Ang masama pa rito ay hinatulan at hinusgahan pa nila si Apostol Pablo na nagbahagi sa kanila ng Ibanghelyo at pinagmataasan nila. Kehumantong ito sa pagpaparusa sa kanila sa 1 Corinthians 11:30 dahil dito sabi po marami sa inyo ang mahihina at may mga sakit. At ang mga ilan ay namatay na bilang parusa sila ay nanghina at nagkasakit at sila ay namatay. Yung iba po dahil po sa malalang sakit. Bakit? Dahil minahal niya kaya nagpadala po ang si Apostol Pablo ng sulat sa kanila dahil sa kanyang pagmamahal sa kanila. Nakita niya ang kanilang pinagdaraan ng pagturusa. Kaya sabi niya sa 2 Corinthians 2.3, At aking isinulat ang bagay na ito, ibig sabihin ang unang korinto, ito ay dahil minamahal niya sila. Sinabi rin niya sa 2 Corinthians 2.4, Sinulatan ko kayo na may maraming luha. hindi upang tayo'y maging malungkot, kundi upang inyong malaman ang masaganang pag-ibig na taglay ko para sa inyo. Ang kanyang pag-ibig ay mas dakila kaysa pagmamahal ng isang ina para sa kanyang anak. Kaya't tinukoy niya ang kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng pagsulat ng 1 Corinthians na may maraming pagluha. Sa pamamagitan ng pagbabasa sa 1 Corinthians, naunawaan ng mga banal sa Korinto ang kanilang kasalanan at sila'y nagsisi. Nagalala sila at tumangis. Nagsisi sila. Ito ay kalungkutang naaayon sa Diyos. At sabi sa 2 Corinthians 7 verse 10, Sapagkat ang kalungkutang naaayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan na hindi ipinagdaramdam. E hindi nito sinasabi na ang mga taong ligtas ay ligtas na ngunit sila'y maliligtas uli. Hindi po ganon. Sa Filipos 2.12, sabi rin ay isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Ibig sabihin, ang kaligtasan na nagpapabago ng ating puso at buhay ay tumutukoy sa katotohan ng tayo nagiging sakdal bilang mga krisyano. Kasi nabi kalungkutang naaayon sa Diyos. Pagkatapos punang kaligtasan, dapat pa rin tayong malungkot ng labis kapag hindi natin ipinapamuhay ng maayos ang ating Christian life. Ito po ang kahulugan ng naaayon sa Diyos, kalungkutang naaayon sa Diyos. Kaya, ang mga banal sa Korinto ay lubusang nagsisi at, nanum at nanumbalik po sila. Gaya ng sinabi, ang kalungkutang ito ay naaayon sa Diyos. Tignan ninyo ang ibinunga sa inyo. Anong pinagsisikapan nyo? Sila ay nagsimulang mithiin ang buhay na ayon sa kalooban ng Diyos. Ngayon, anong ibig sabihin ng kaparusahan? Hindi po ibig sabihin, kailan kami gumawa ng kasalanan? Hindi po, ibig sabihin nito ay, pagsusuri po ito sa sarili. Kaya sabi, kaparusahan. Hindi dahil sa, paparusahan ka dahil sa kasalanan, kundi, kailangang surihin ng sarili. Roma 2.15 Nakasulat sa kanilang puso Narito'y nagpapatutuuri ng kanilang budhi, sabi po. At ang kanilang mga pag-iisip ay nagbibintang o nagdadahilan sa isa't isa. Suriin po natin, ano po ang pagkagalit? Ibig sabihin dapat kang mainis dahil sa mali mong pagkakakilala at pagtanggap sa bula bulaang apostol at sa ibang-ibanghelyo. Ang pagkahulog mo sa hangal na kasalanan kaya ang takot alam po natin na may mga taong hindi natatakot sa Diyos kahit gumagawa sila ng kasalanan alam nyo minahal tayo ng Diyos at pinatawad ngunit hindi ibig sabihin nito na minamahal din ng Diyos ang ating mga kasalanan alam natin kinamumuhian ng Diyos ang kasalanan kahit maliit yan kinakamuhian po ng Diyos dahil ang kasalanan maliit man o malaki kasalanan pa rin dapat kang matakot sa Diyos kaya sa Filipos 2.12 nga, sabi, isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Hindi po ibig sabihin nito na matakot na mapunta sa impyerno. Hindi yun. Dapat tayong matakot na magkasala o sumuway sa Diyos. Yan po yan. Kahit ang taong ligtas na ay gumawa ng mali at walang anumang iniisip, kung gayon, ikaw ba ay may mabuting konsensya? Ano ang takot? Ano ang pananabik? Talagang iniibig nila si Apostol Pablo na nangaral sa kanila ng Ibanghelyo at nagmahal sa kanila. Pagkatapos nilang maunawaan ng 1 Corinthians, natukoy ang kanilang mga kasalanan at sila po ay nagsisi. Ang mga taga-Kurinto na dating pumupuna at hinahatulan ng kanyang pagka-apostol, sabi nga po, anong pananabik, anong sigasig? Ngayon ay nanguna ang mga taong ito sa paglikom ng pondo para sa mga mahirap na kapatid sa Jerusalem. Nangako po sila noon ng donasyon ng una, nung simula pa lang at talagang ginawa po nila iyon. Ngayon ay talagang nagbago sila sa kanilang buhay kresyano. Kaya sabi, anong sigasig? Anong kaparusahan sila'y dinidisiplina? Alam din nila ito. Kaya pitong ulit po niyang sinabi, anong, pero anong, anong, sabi po. Opo, kaya pagkatapos ng pagsisisi, sila po ay lubusang bumaling sa Diyos. Sa bawat bagay ay pinatunayan ninyo ang inyong pagiging malinis sa bagay na ito, sabi ni Pablo sa 2 Corinthians 7.11. Ngayon nagpakita sila ng kalinisan. Ipinakita nila na sila'y malinis at ngayon ay mayroon silang isang normal na Christian living o Christian life. Kaya na nung balik po talaga sila, nagsisi sila sa kanilang mga pagkakamali noong una at talagang naipanumbalik yung normal nilang Christian living. Yan ang nangyari sa mga taga -Kurinto. At nang si David naman po ay gumawa ng kasalanan sa harapan ng Diyos, siya'y sinanway ni Propeta Natan. At gaano po siya nagsisi? Hindi po siya kumain at uminom sa loob ng maraming araw at nagsisi po siya ng gusto na talagang may pagluha at pagkatapos po ay pinatawad ng Diyos ang ng iyon. Kaya dapat po ninyong malaman ng lubos na pagsisisi sa inyong mga kasalanan at ginawa pagkatapos ng kaligtasan. Maring patayin ng Diyos ang taong ito, kagaya ng ginawa kay Saul Maring kilala niyo po yung sikat. Ang pangalan po niya, siya po ay isang German count na si Zinzendorf. Naunawaan ng taong ito, Zinzendorf ang bihay ng Diyos at siya'y naligtas ngunit Pagkatapos po niyang maligtas, para bang hindi niya alam kung paano dapat mabuhay bilang isang kresyano. Sa isang museum po sa Germany, naroon ang larawan ng Panginoong Isus na may suot na koronang tini at may dugo pagkatapos niyang maipako sa krus. Katabi noon ay mayroon pong nakasulat, isang karatula. Sabi, Ginawa ko ang lahat ng ito para sa iyo. Ano ang ginagawa mo para sa akin? Nung nakita ito ni Zinzendorf, siya po ay natulala sa at umiyak po siya ng walang tigil. Ang Panginoon ay namatay pagkatapos sa na pagdusahan ng lahat ng kahihiyan at sakit para lamang iligtas ako. Ngunit anong ginagawa ko para sa kanya? Sabi niya. Naunawaan niya na wala po siyang anumang ginagawa. Wala siyang pagsusukli sa biyayang natanggap niya mula sa Diyos. Hindi dahil ang taong ligtas ay walang ginawang masama, kagaya ng mga taong hindi sumasampalataya, ay ito lang ba ang maituturing na mabuti. Ngunit dapat masigid pa natin ito na isipin at gumawa tayo ng mabuti. Sabi po, kitang sin mong nakakaalam ng paggawa ng mabuti ngunit hindi ito ginagawa. Ito ay kasalanan sa kanya. Santiago 4.17 Ang malaman ng kalooban ng Diyos sa hindi ito gawin ay isang kasalanan. Ibig sabihin na hindi mo alam kung paano magpasalamat. Hindi ka marunong magbalik ng utang na loob. Hindi mo alam kung ano ang kinakailangan gawin upang magligtas ng mga nakakaawang kaluluwa. Isang kasalanan ng pagiging makasarili at madamot. Pagkatapos sa sabihin mo, ligtas ka. Isang kasalanan ang hindi umibig sa isang kapatid. Isa rin pong kasalanan ng atulan ng ibang mga brothers and sisters bilang kresyano ay dapat kang magdalamhati dahil kinamuhian mo ang iba. Nahulog ka sa pagmamatas ng iyong sarili at hindi ka dapat dapat po yan sa pamumuhay ng isang krisyano. Pagkatapos nito, doon ka lamang tatanggap ng tulong ng Diyos kapag may tunay ka pong pagkaunaw at pagsisisi. Darating ang pagpapatawad ng Diyos at takilang biyaya. Sa Revelation 2 verse 4 at 5 sa Iglesia ng Efeso, Sinabihan, ngunit ito ang hindi ko gusto laban sa iyo. Iniwan mo ang iyong unang pag-ibig, kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog. Magsisikat, gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. Kung hindi, darating ako sa iyo at aalisin ko ang iyong ilawan. Mula sa kinalalagyan nito, malibang magsisika. Kaya ang iglesia ng Efeso, ang pinakauna mula sa pitong iglesia na nasa Asia. Sa isang banda ng kanilang buhay, namuhay sila ng mabuting buhay krisyano at tunay na nagpagal. Subalit iniwan po nila ang lang unang pag-ibig. Ang unang pag-ibig sa Panginoon. Napagtanto po nila yung unang biyaya ng Panginoon at nagsimula silang mamuhay buhat doon na may pusong anong aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutian sa akin. Minahal po nila ang mga kapatiran dahil mahal po sila ng Diyos. Dahil iniligtas sila ng Diyos. Nabuhay sila para sa Diyos. Subalit ang kanilang puso ay nanlamig. Nakalimutan nila ang unang pag-ibig, ang unang pag-ibig ng Panginoon. Kaya iniwan ninyo ang inyong unang pag-ibig. Kaya alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi. Sabi po magsisi. Mayroon pong dalawang uri ng pagsisisi. Ang pagbabalik ng alibughang anak ay unang uri ng pagsisisi. Kinakailangan ng pagsisisi. Ito po ay nangyayari ng minsan sa buhay ng tao. ang pagsisisi po. At pagsampalatay sa Ebanghelyo ay minsan lang po na nangyayari. Subalit dapat po tayong patuloy na magsisi sa ating mga kasalanan pagkatapos po ng kaligtasan. Araw-araw po ito. Dapat po tayong magsisi araw-araw. Mayroon pong mga krisyano na gumagawa ng kasalanan subalit hindi patuloy na nagsisisi. Ang disiplina po ng Diyos ay talagang darating. Dapat po tayong magpuri sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Hindi po ba kayo sinasaway kapag nakikinig tayo sa salita? Sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 at 17, ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa katwiran upang ang tao ng Diyos ay maging ganap. Kahit ba nakikinig kayo ng salita, wala kayong natututunan. Ang pakikinig nyo ba ay ang pagre-rate lamang ng mga pastor kung sila ba'y mahusay magsalita o hindi? Dapat po nating pagsisiyan ng ating pagkakamali at malungkot. Bakit ako nabubuhay ng ganito? Kahit sinasabi kong krisyano ako. Kaya dapat, may kalungkutan dahil sa kasalanan. Diyos, mahabag po kayo sa akin. Tulungan po ninyo ako. May mga krisyano na nakatanggap ng dakilang kapatawaran mula sa Diyos. Subalit, hindi nila kayang patawarin yung ibang mga kapatiran. At kung isa, may isa ay nakagawa ng maliit na pagkakamali, galit na sila, hinuhusgahan, sinisigawan. Santiago 4.4, mga mga ngalunya, hindi ba nyo nalalaman na ang pakikipag-ibigam sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Dahil ang iba po naman, hinahamak at magiging, nagiging ano po sila, nagiging malapit sa sanlibutan At sino mang nagnanais maging kaibigan ng sanlibutan, nagiging kaaway ng Diyos. Ano po yung pakikipagkaibigan sa sanlibutan? Ito po ay gaya ng isang babaeng ng niya at nagiging kaaway ng Diyos. Mas mahal po niya yung mundo, yung ibang mga tao, kaysa sa pagsunod at pag-ibig sa Panginoon. Kaysa Santiago 4 verse 6, ngunit siya nagbibigay ng higit pang biyaya, kaya't sinasabi, ang Diyos ay sumasalungat sa mga mapagmataas, subalit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Kanino po binibigay yung higit pang biyaya? Sa mga mapagpakumbaba, silang may pagsisisi. Napakarami pa pong biyaya ang nais na ibigay ng Diyos sa mga krisyano. Subalit hindi, sila natatang, hindi nila natatanggap ang biyaya. Silang mga hindi nagsisisi kahit na mayroon po silang mga nagagawang kasalanan. Sa John 1.16, at mula sa kanyang kapuspusan ay tumanggap tayong lahat biyaya na sinundan pa ng ibang biyaya. Wala na po bang biyaya pagkatapos ng kaligtasan? Hindi po. Napakarami pa pong biyaya ang dapat nating makuha. Kung patuloy lamang po nating matatanggap ang biyaya, ang ating mga puso ay mapupuno po talaga ng kagalakan at pagpapasalamat. Makakatanggap tayo ng lakas upang mabuhay para sa Panginoon at tulong mula sa Panginoon. Para maisagawa ito, kailangan po natin ng pusong nagsisisi upang pagsisiyan ng ating mga pagsuway. Kaya nga dito sa Matthew 5 verse 4, mapapalad ang mga napis sapagkat sila ay aaliwin. Ang kahulugan po ng aaliwin ay ang Diyos ay magbibigay ng higit pang biyaya. Ang mga krisyano ay dapat pong magsisi at bumalik sa Diyos na tuloy-tuloy. Sa 2 Timothy 4 verse 10, makikita natin ang kwento ni Demas na minsang lumakad kasama ni Pablo sa pangangaral. Ngunit anong sabi? Iniwan ako ni Demas na umibig sa sanlibutang ito. Gaya ni Lot na iniwan si Abraham at nagtungo sa Sodoma, si Demas po ay lumakad kasama ni Pablo upang mangaral ng Ibanghelyo noong una. Subalit dahil sa pag-ibig sa sanlibutan, iniwanan niya si Apostol Pablo at nagtungo sa Thessalonica. Minsan may mga tao na tumutungo po talaga sa mundo. Hindi po malinaw kung ang mga nagtutungo sa mundo ay ligtas na talaga o hindi. Subalit may iba naman po na bumabalik pagkatapos ng ilang panahon. At may iba na ang katawan ay nasa iglesia subalit ang puso ay nasa mundo. Sila po ay dapat magsisi at magkaroon po ng pag-aaliw mula sa Diyos pag may pagsisisi at higit na biyaya ang matatanggap. Kaya magkakaroon tayo ng kaligayahang nagmumula po sa Diyos. Ganyan po siya nagbibigay, biyaya na sinusundan pa ng biyaya. Ang libro po ng Matthew chapter 5, nung nabasa ko po ito, mayroon akong pag-aalala. Sabi ko, paano ko maipapaliwanag? Kahit na ako po ang sumulat ng librong Ang Kaligayahan ng Mga Krisyano, hindi ko po ito naisulat ng husto. Kaya ang walong pagpapala sa Matthew chapter 5 ay ang baitang patungo sa langit. Subalit mayroon lang pong pitong uri ng pagpapala. Silang may pitong uri ng pagpapala ay naghihirap alang-alang sa katwiran. Kaya sinabi ng isa, may pangwalo, yun yun. Pagpapala, subalit pitong uri ng pagpapala. Pitong baitang patungo sa langit po ito. At ito ang mga katangian ng mga krisyano. Kaya ipagpapatuloy po natin ang pag-aaral tungkol po dito. Pagkatapos po ng isang linggo, alam po nating lahat, meron po tayong paparating na Bible Seminar. Para po dito, tayo po ay manalangin at magplano para sa pangangaral ng Ibanghelyo. Ngayon, manalangin na po tayo. Ama naming Diyos na mahabagin, maraming salamat po sa inyong biyaya na nagligtas po sa amin sa mga huling araw at ginagabayan po ninyo kami upang kami po ay makapaglingkod sa Diyos, makapangaral ng Ibanghelyo at makasunod sa iyong mga salita dahil sa kami po ay mga mahihina at hindi po namin alam o nalalaman ng biyaya ng Diyos, kami po ay namumuhay ng ayon sa sarili naming makalamang kagustuhan minsan. Kami po ay time team na nananalangin na ipagbibigay alam mo po sa amin ang aming mga pagkakamali at hahayaan niyo po kaming makapagsisi at makasunod sa banal na kalooban ng Diyos at bigyan kami ng karunungan, katapangan at kapangyarihang makapamuhay para po sa kaluwalhatian ng Diyos. Panginoon, gamitin po sana ninyo kami, ayon sa inyong kalooban, upang marami po ang maligtas at maluwalhati namin ng Diyos sa amin pong Gaganaping Grand Bible Seminar. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen.